Nakikita o gulong-gulong mga kalangga kayo. Nindot na siya isagol sa Arroz Valenciana. Tapos pwede po ni nindot ka na siya isagol og mga sinabaw. Especially sa mga nara siya. Siya. Dumay ra siya unod. Hindi siya kaunod tayo. Ito yan ba? Ay. Siya unod. Langga o. Siya unod. Siya unod o. Nara o. Siya. Ano tayo magamit sa atong Arroz Valenciana. Ano ka po ito? Ano mayroon ka? Ito ni kaya. Ito ba iya ang inod? Ayan. Ito lang kaluton. Pero hindi na siya gunod mga planggo. Hindi na siya gunod. Nice po na siya sa pang fatty liver. Itsaa. Tsaa lang sa kalam. Enggak na. Iwan. Di arah siya dako. Di siya kang punuan. Hindi ba anin na abay. Nadi unod. Yan siya unod. Mauna ni siya tanan ang akong nakuha mga palangga nga luya nga dulaw. Nindot ni siya lamas sa sabaw, especially sa baka na mawala ang langsa. Tapos sa mga paksiw, sa magbutang sad ko ani pero dili lang nako ginadaghan kay dili sila mo angay. Ako ra may ganahan ani mo gamit. Tapos best po ni siya gamiton sa Arroz Valenciana. Kaya mag-video ta inig magbuhat og Arroz Valenciana. Katulong sa mga palangga. Bye bye. See you next video. Love you all.